Dito na naman tayo mga master. Meron tayong kuan ito, Kia Panoramic. Ang naging issue, hard starting tuwing umaga. Halos 4 na redundo. Masisira na lang yung starter na may stress. So ngayon, nahanap namin yung dahilan kung bakit siya hard starting. Maraming pwedeng dahilan sa hard starting, hindi lang iisa. Pero ako, kasi sa umaga lang naman siya hard starting, dito ako glow plug, maaring may problema talaga. So ngayon, tinester na namin yung wiring, fuse relay gumagana. Ito yung pinakalinya niya, may kuryente yan pagka isusi mo. At saka automatic na mamatay, so ibig sabihin good ang wiring. So ngayon, tinester namin yung glow plug kasi bago tayo mag-decide na yung talaga palitin, talagang testing muna, hindi yung porket hard starting ay hit glow plug agad. Kasi maaari rin namang pwedeng dahilan injection pump. Ito. Pero ang injection pump, sa pagkakaalam ko, pagka umiinit hard starting, maaaring injection pump yan. Siya sa malamig, ayaw. Ang tagal talaga, kawawa yung starter. Kung mahina yung battery, hindi mo mapaandar. So dito tayo ngayon, i-tester natin kung paano talaga natin ma-determine na talagang sira. Maraming paraan kung paano natin malalaman. So dito tayo. So, master, unang-unang gagamitin nating tester, dito tayo sa multimeter. Tester mo, master. Yung bago, meron na tayong bago, nakabili na. So ngayon, kukuha na natin ng continuity. Yon, meron. Ngayon dapat nyan, ilalagay ang ground dyan sa gitna. Yan, may thread na yan. Dapat itong dulo ay may continuity sila. Yun. Meron, no? Meron. Yung luma, master. Papakita mo yung luma. Yun yung luma. Ganun pa rin ang procedure. Didikit mo yung ground sa body. Didikit mo yung ground sa body, tapos tester mo dito sa dulo. Titingnan natin kung may continuity. Wala, hindi gumagalaw. So pwede natin masasabing sira, pero hindi pa rin. Gagamit pa tayo ng ibang paraan. Dito tayo sa test light. Kung halimbawa test light lang dala nyo, itong test light, itong pinakadulo nito, lalagay mo ngayon dito sa heater, sa glow plug. Yan, tatali mo yan dyan. Pagkatapos, ito positive ito. Yun yung positive, ilalagay yung positive, ilalagay yan dito sa diyan. Ngayon itong negative, ilalagay yan sa dulo. Ay, baliktad. Itong positive. Yan positive. Ilagay mo yan diyan. Tapos, yun na, yung heater natin, ganito na. Ganito na ang posisyon. So hawakan mo yan, ilalagay mo dito yung ground. Umiilaw yun siya, umiilaw. So ibig sabihin may continuity, buo ang heater. Kasi bago yan. Yung luma, palitan mo na luma. Dito tayo sa luma. Ganyan lang pagka test light lang dala mo, maaari pa rin ito yung bago. Ito. Ma-determine mo pa rin na ito ay sira. So, ganun pa rin ang procedure. Ilalagay mo dyan sa may bolt, may nut na yan. Tapos itong yan, ganyan, okay na yan. Tapos yung pinakadulo, ilalagay natin ng ground o hindi siya umilaw. Hindi siya umilaw. So ibig sabihin wala. Sira.
Ngayon may isa pang paraan. Wala tayong tester. Wala. Halimbawa, troubleshoot lang na sabi natin nakalimutan natin yung tester dalhin. Meron pa rin tayong parang tanggalin mga master. Meron pa rin tayong isa pang paraan para mapatunayan. Itong dito tayo sa luma magsimula. Yun yung luma. Ngayon master, ilalagay mo itong negative. Ito negative dito sa body. Yan. So, kailangan natin ng ipitin ng place para baka mamaya uminit, mapasok ka pa. Kasi nga heater eh. Yun. Magkatapos, dapat dyan, pag isayad mo ng konti, dapat may kislap. Wala. Wala oh. Ngayon dito sa bago tayo sa bago. Ito bago to. So ganun pa rin ang procedure, pares lang. Lagay mo ng ground yung body. Tapos isasayad mo dito yung positive sa dulo, yung dulo na yan. Oh, may spark. Oh, kita nyo naman, di ba? Spark. Ngayon, pwede mo yun yang painitin. Kung talagang gumagana, titingnan nyo. Didikit natin to. Dikit. Ayan o, nausok ko. Umuusok, so ibig sabihin gumagana siya. So ganoon lang po, pagka-determine natin na isira talaga yung pyesa bago tayo magpabili, kailangan sigurado na tayo na busted talaga. Kasi kung halimbawa, pabili ka ng ganito, hindi naman pala itong dahilan, sayang ang pera, sayang ang trabaho. So ito lang mga master ang naging dahilan kung bakit siya naging hard starting. Napakatagal talaga umandar. Kuan ito, Kia Panoramic L3 type. Ito L3. So ito lang ang advice ko sa inyo mga master. Pagka electrical system, dapat idadaan sa tester. Kasi mahirap manghula sa ganitong mga trabaho. So ito, panigurado to. Pagka may kabit namin to, i-solve ng problema nito. Talaga namang kuha na talaga yung problema niya. Yung heater kasi sa ilalim meron niyang nakalagay na diode. Maaaring putol. Kaya siya ganun. So maraming salamat mga master ha. Patuloy niyong panonood. I-subscribe nyo na rin yung channel natin. Like and share na rin para sa ating mga kapwa mekaniko. Tutulungan lang po tayo mga master. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.